Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Postasio. Taong 1968, Gubat, Sorsogon. Magmula noong umalis ang mga Hapon sa kabuoang isla ng Pilipinas, naging abala na sila Postasio at ang kanyang kapatid sa paghahanap ng mga antigong gamit na itinago ng mga ito. Kaya sila napasok sa ganoong trabaho ay dahil sa mga istoryang kinalakihan na nila. Wiling-wiling makinig sila Postasio sa mga istorya na may kinalaman sa mga nakatagong ginto, kalakip ng ibang mamahaling gamit na magbibigay sa kanila ng hindi masukat na kayamanan. Dahil sa ganoong bagay, iniwan nila ang kanilang mga magulang para tuparin ang kanilang pangarap. Mahirap man yun para sa kanila pero sa katagalan, nasanay na rin silang dalawa. Ayon kasi sa kanya na kung hindi nila yun iiwan, hindi nila matutupad ang kanilang pangarap. Bago rin sila umalis sa mga poder nito, nangako silang babalik bitbit ang mga kayamanang makapagbabago sa kanilang mga buhay. Magmula noon, pinanghawakan talaga nila yon ng husto, gawa ng alam nila yun lamang ang nag-iisang susi para makatakas sa kahirapang kanila mismong kinalakihan. Magmula noon, kung saan-saang lugar na sila napadpad, maiging naghahanap ng mga simbolo at mga senyales na maaaring magdadala sa kanila patungo sa mga natatagong kayamanan. Dagdag pa niya na, sa kanilang mga pinagdaanang pagtutuklas, marami na silang nalagpasan na muntik-muntikan ng kumitil sa buhay niya. Alam niyo, pinuno, wala naman silang sinusunod na mapa. Yung mga gubat na kanilang nakikitang kakaiba, yon ang ginagamit nilang senyales para pagkainterasan nilang hanapan ng mga bagay na may halaga. Minsan wala naman silang nakikita, pero may mga pagkakataon nakakasilay sila ng mga simbolo, kagaya ng pagong at mga markang pahalang na parang palaso na animoy meron itong mga itinuturo. Pero ang karamihan sa mga yan, kung hindi nakakamatay ng mga usok, mga pampasabog. Awa naman ng Diyos, hindi sila naputukan o kahit nakalanghap man lang ng katiting nito. Gayunpaman, sa kabila ng mga ganoong uri ng panganib, nagpatuloy pa rin sila sa kanilang ginagawa hanggang sa mapadpad sila ng gubat. Sa unang dating nila sa lugar, wala naman silang napansing kakaiba. Ayon sa kanya, kagaya lang naman yon ng mga pangkaraniwang probinsya. May sariwang hangin, maraming puno, tapos konti lang ang mga taong nabubuhay sa mga baryo-baryo. Akala nga nila noon, hindi sila magtatagal sa lugar na yon. Pero ilang araw pa ang lumipas, may mga nasagap silang istorya ukol sa mga mangilan-ngilang natatagpo ang antigong agimat sa gubat, kagaya ng mga banga at iba pa. Sabi-sabi rin sa lugar na kanilang pinagtirhan pansamantala ang tungkol sa hindi masukat na kayamanan na nakatago sa lugar na yon. Matapos naman nilang marinig ang mga usapin, syempre bilang mga mangangalap, di naman nila maiwasang matuwa. Bagaman hindi sila sigurado kung totoo nga ba ang mga istoryang yon, pinili naman nilang paniwalaan ito. Sa isip-isip ni Postasio, wala namang mawawala sa kanila kung susubukan nila yung puntahan. Ilang araw pa ang lumipas, magmula noong narinig nila ang mga kuro-kuro, agad naman silang naglakbay patungong bundok. Ang punterya nila noon ay yung mga gubat at mga kabundukan na hindi madaling napapasok ng mga taga roon.
Naniniwala kasi si Postasio, tanging ang mga ganoong lugar lamang ang maaari nitong mapagtaguan. Sa loob ng halos 1 linggo nilang pananaliksik, kung saan-saan na silang dalawa napadpad. Muli na naman nilang maranasan matulog kung saan-saan at kumain ng mga pagkaing halos hindi normal para kainin ng tao. Kaso-kaso ka man yung tingnan para sa iba, isa yon sa mga bumubuhay sa kanila. Ayon pa kay Postasio na, yon ang dahilan kung bakit hindi sila natatakot pumasok sa mga kagubatan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pananaliksik, may mga nasipat silang bato na umagaw sa kanilang mga atensyon. Yung iilan sa mga ito, may mga nakaukit na simbolo, senyales ng mga natatagong kayamanan. Dahil sa ganoong bagay, nagpatuloy lang naman sila sa paghahanap hanggang sa marating na nga nila ang isang sapa. Ayon sa kanya, maliligo lang sana sila sa lugar, pero pagsisid niya sa ilalim nito, may nakita siyang isang lumang baul na punong-puno ng lumot. Bawat gilid nito may mga nakapakong kadena na siya namang ipinagtaka niya. Matapos naman niya itong makita, dali-dali naman siyang umahon papaitaas para abisuhan ukol dito ang kanyang kapatid. "Boy, yung kabra tapos martilyo kunin mo. Bilis!" Nang marinig naman ng kanyang kapatid ang sinabi niya, dali-dali naman yung sumunod sa kanya. Upang walang makatunog sa kanilang ginagawa, iniwan niya yun sa itaas upang magsilbi niyang tagamanman. Halos mag-iisang oras silang nagsalitan sa ilalim para lamang makuha ang baul. Kaya naman sila nahirapang hanguin ito ay dahil sa mga nagsisilakihang bato na nakadikit sa mga kadena nito. Kahit mahirap, pinilit talaga nila yung maikalas hanggang sa nagawa na nga nilang maging posible ang imposible. Magbabandang hapon na noon nang naiahaw nila Postasio ang baul sa pangpang ng sapa. Napakadilim na sa paligid, kaya medyo kampante na sila na wala na roong daraang tao. Gayunpaman, sa kabila nito, pinili pa rin nilang maghanap ng mapagtataguan bago yun buksan. Maya-maya pa, pag-angat naman nila ng baul sa lupa, napansin naman nilang medyo may kabigatan ito. Yung laman nito sa loob, kumakalansing na rin. Indikasyon na gawa yun sa bakal. Habang binabagtas naman nila noon ang daan, di naman nila maiwasang mag-usap ukol sa nilalaman nito. "Ano sa tingin mo, kuya? Ginto kaya ang laman nito? Ngayon lang ako nakakita ng ganito eh. Di ko maiwasang kabahan." Wika ng kanyang kapatid. Nang marinig naman ni Postasio ang sinabi nito, agad naman siyang tumingin dito habang sumasagot ng, "Huwag muna tayong umasa. Ano man ang nasa loob nito, hindi natin kahihinayangan. Ang importante lang naman, sumubok tayo, hindi ba?" Matapos naman niya itong mailahad, sakto naman ang kanilang pagdating sa isang madamong parte ng kakahuyan. Mula doon, pinagtulungan na nila itong buksan hanggang sa hindi naglaon. Nagawa na nilang makalas ang 3 trangka nito na gawa sa mga matitibay na bakal. Pagsilay naman nilang pwede na nila yung buksan, agad naman nilang kinuha ang mga dala nilang sulo para madali nilang maaninag ang nilalaman ng baul. Pagbukas naman nila nito, laking gulat na lamang nila
nang bumungad sa kanila ang isang krus na patalim, kalakip ng isang pandigmaang almete. Dahil sa kanilang mga natuklasan, halos hindi naman nila mawari kung ano ang ibig sabihin nito. Nataon namang dalawa lang ang nilalaman ng baul, kaya agad na kinuha ni Postasio ang patalim na krus, habang ang kapatid naman niya kinuha ang almete. Pag-angat naman ito sa baul, bahagya naman silang natigilan nang may masipat silang isang singsing na halos gauling ang kulay. Ang disenyo nito, kahalintulad ng korona ni Kristo noong ipako yun sa krus. Pagsilay naman doon ng kanyang kapatid, dali-dali naman niyang pinulot sabay suot sa kanyang hintuturo. Matapos nun, tumawa lang naman ito habang tinitingnan ang loob ng almete. Nang mapagtanto naman itong wala na yung doong laman, agad naman yung tumingin sa kanya habang nagwiwika ng, "Oh, kuya, naparte na natin to ha. Wala nang bawian." Sino naman kayang mga kolektor ang magkakaroon ng interes sa mga to? Lumang-luma na to eh. Duda ko, mabibenta natin to ng mahal. Nang marinig naman ni Postasio ang sinabi ng kanyang kapatid, tumangulang naman siya habang sumasagot doon ng, "Doon na tayo magbenta sa pinagbebentahan natin noon pa. Sige na boy, iligpit mo na yung mga gamit natin na hindi kailangan. Bukas aalis na tayo ng gubat. Unahin na muna natin to. Baka ano pa ang mangyari rito." Matapos naman niya itong mailahad sa kapatid niya, agad naman siyang naghanap ng pwesto para makapagpahinga na sila. Medyo malayo-layo kasi noon ang lalakarin nila, gawa ng kalimitan nilang naibibenta ang kanilang mga nakukuha sa lugar pa mismo ng Daraga. May kakilala kasi sila sa lugar na yon na siya namang may malalim na interes sa mga ganoong uri ng bagay. Kung hindi nagkakamali itong si Postasio, antingero ang taong yon dahil sa mga baon nitong mutya sa katawan. Hindi man siya sigurado pero maaaring may kaugnayan sa ginagawa nito ang pangongolekta ng mga sinaunang gamit. Lumipas ang gabing yon. Naging maayos ang lahat. Kinaumagahan, dali-dali naman nilang binaybay ang daan patungo sa lugar na kanilang pupuntahan. Halos, inabot din sila ng 1.5 araw sa paglalakad, gawa ng hindi biro ang pagitan ng dalawang bayan. Sa pagdating naman nila sa lugar ng Daraga, una namang bumungad sa kanila ang dami ng mga taong naninirahan doon. Bagaman naninibago, hindi naman nila ito gaanong pinansin, gawa ng ang tanging nasa isip lamang nila noon ay yung antingerong kanilang pinagbebentahan ng mga antigong gamit. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nga nila ang mismong pamamahay nito. Pagbukas naman nila ng pinto, agad namang bumungad sa kanila yung lalaking ilang beses na nilang napagbentahan. Pagsilay naman nila rito, minabuti naman niyang maghintay, gawa ng may mga kausap pa ito. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, hindi na niya napansin noon ang pasimpleng pag-alis ng kanyang kapatid. Maya-maya pa, paglapit naman ng kolektor sa kanya, agad naman niyang ipinakita ang kanyang dala, sabay wika rito ng, "Ibibenta ko na yan sa'yo. Sa tingin mo, magkano ang halaga niyan?" Pagkakita naman ng kolektor sa krus na dala niya, bigla naman siyang nagulat nang yayain siya nito sa mismong silid nito. Alam ni Postasio na isa yung mahalagang bagay sa kadahilan ng madalas na pinapapasok ng kolektor sa silid nito ay yung mga mahalagang transaksyon lang.
Dala naman ng matindi niyang pagkagulat, hindi na niya natawag pa yung kapatid niyang umalis na pala. Pagpasok naman nila sa loob ng silid, mariin naman siyang tinanong ng lalaki ukol sa lugar kung saan niya nakuha ang gamit. Sa kasagsagan naman ng kanilang pag-uusap, nabanggit nito sa kanya na matagal na panahon nang hindi natatagpuan ang mga ganoong uri ng kayamanan. Bagaman hindi ito isang ginto, nasisiguro naman ang kolektor na mataas ang halaga nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, unti-unti na yung nagbahagi ng isang kwento ukol sa isang kilalang babaylan na tumulong sa mga tao noong panahong naghahari pa ang kadiliman. Ayon pa sa kwento ng kolektor, napakamakapangyarihan ng babaylan na yon na kahit demonyo kinakatakutan ito. Sa kanyang pamamayagpag, halos hindi mabilang na mga nilalang ang nagawa nitong mailibing sa lupa. Dagdag pa nito na sa buong buhay ng babaylang yon, wala doong nakatalo. Isa rin sa mga gamit nito ang krus na ipinakita ni Postasio rito. Subalit sa kabila ng pagiging bantog nito noon, kilalang pantas at sakim ang babaylang yon. Ang pinakaayaw nito sa lahat, may magmana ng kanyang karunungan. Base na rin sa kwento, bago yun mamatay, naglibing yon ng isang baul kung saan naroon ang pinakamalakas niyang armas, kalakip ng isang almete na may kasamang singsing na naglalaman naman ng isang napakalakas na sumpa na maaaring tanganin ng isang ordinaryong tao. Matapos naman yung mailahad sa kanya ng kolektor, seryoso naman yung nagtanong ng, "Yung singsing nasaan? Kung may bibigay mo sa akin to ng kompleto, sisiguraduhin ko sa yung magbabago ang buhay mo." Nang marinig naman ni Postasio ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad ang tungkol sa kinaroroonan ng singsing. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman nilang hinanap ang kanyang kapatid na siya namang hindi na nila natagpuan pa. Halos inikot na nila ang buong daraga pero ni anino nito hindi nila nakita. Dahil sa pangyayaring yon, nagdesisyon ng kolektor na doon na muna siya patulugin sa bahay nito para makapag-usap sila. Pagtatapat kasi nito sa kanya na nasa panganib yung kapatid niya. Base sa mga nalaman nitong istorya, ang singsing na yon ang mismong kulungan ng lahat ng demonyong napaslang ng babaylan. Dahil sa ganun itong nilalaman, marami itong bagay na pwedeng gawin, kagaya ng pag-alipin ng mga mambabarang at iba pang mga nilalang. May kakayahan din ng singsing na mga usap sa taong nagtatangan nito upang umayon sa kanyang nais. Maraming dahilan ng babaylang yon kung bakit niya sinelyohan ang mga gamit niya. Una ay para maitago yun sa mga tao. At ikalawa, magkaroon ng kapantay na kalaban ang gamit niya sa kaliwa kung yon ay makukuha. Hindi ako sigurado pero itinago nito ang kanyang baul gamit ang isang makapangyarihang selyo. Ang hindi ko lang talaga maisip, paano niyo nahanap ito? Takang-takang tanong nung lalaki. Nang marinig naman ni Postasio ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangan pang sabihin ang tungkol sa mga naranasan nila. Dagdag pa niya na, aksidente ang pagkakakita niya sa bagay na yon, kaya maging siya walang kaide-ideya sa ibig nitong sabihin. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang kolektor, kundi abisuhan siyang hanapin sa lalong madaling panahon yung kapatid niya. 2 araw pa ang lumipas
nagpatuloy ang kanilang pagtunton sa mismong kinaroroonan nito. Noong una, wala pa silang bakas na nakikita pero sa katagalan, unti-unti na rin silang nagkaroon ng ideya ukol sa kinaroroonan ng kapatid niya. Isang gabi habang binabagtas nila ang daan, may magsasaka silang nakasalubong na nagbanggit sa kanila tungkol sa isang lalaking nananalasa sa Karatig Baryo. Ayon dito, marami itong alipores na mga kasama kaya yung mga albularyo sa lugar nila nahihirapan yung sugpuin. Pagtatapat pa nito na kaya siya naglakad ng 10 oras ay dahil sa kagustuhan niyang humingi ng tulong sa mga taong handang magsakripisyo para sa kanila. Nang marinig naman ni Postasio ang sinabi nito, bigla namang lumakas ang kanyang kutob ukol sa lalaking tinutukoy ng magsasaka. Walang sabi-sabi, agad naman niyang tinanong ang itsura nito, pero sa kasamaang palad, hindi ito gaanong naibigay nung kausap niya. Kapag kasi malalim na ng gabi yun kung bumisita, kaya na may hindi nila gaanong naaaninag ang mismong pagkakakilanlan ng lalaki. Pero ayon dito na, may mga kasama yung malalaking hayop na sadyang hindi pangkaraniwan ang laki. Minsan nga, nasisipat nila itong nagpapalit anyo, kaya kapag nakikita na nila ito, pinipili nilang lumayo at magtago. Dahil dito, hindi na sila nagdalawang isip na magpasama sa magsasaka. Wala man silang ideya sa kanilang madadatnan. Pilit naman silang nagbabakasakali na baka yun na ang kapatid niya na ilang araw na nilang hinahanap. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang marating na nila ang baryo, agad namang bumungad sa kanila yung kapatid niyang kakaiba na ang itsura. Nanlilisik ang mga mata nito, tapos yung katawan nito nangingitim na. Mahaba na rin ang daliri ng kapatid niyang yon, kung saan ang nakuha nitong singsing na napapaloob sa almete, nagkabuhol-buhol na sa mismong balat at buto nito. Halos ilang beses niya rin yung kinausap pero sa estado nito, parang hindi na siya nito nakikilala. Nang mapagtanto naman yon ng kasama niya, mariin naman siya nitong inabisuhan na dumistansya. Sa estado kasi ng nilalang na yon, nakahanda yung pumatay sa oras na makaramdam yon ng panganib laban sa kanyang buhay. Hindi rin biro ang kasama nitong 8 hayop na pawang mga gabunang aswang. Matapos naman itong makapagsalita, seryoso naman siya nitong tinitigan habang nagwiwika sa kanya ng, "Humingi ka ng tulong. Bilisan mo. Makikipaglaro muna ako sa kanya habang wala ka pa." Pagkalahad naman ng kolektor sa mga katagang yon, hindi na nagdalawang isip itong si Potasio na tumakbo. Sa dami kasi ng mga nilalang na kumaharap sa kanila, nasisiguro niyang kapag hindi siya humingi ng tulong sa ibang albularyo, paniguradong may kalalagyan sila. Makalipas pa ang ilang minutong pananakbo, narating na nga niya ang unahang bahagi ng daraga kung saan doon niya nakita yung mga kilalang antingero sa lugar. Nataon namang nag-iinuman yon, kung kaya't hindi na siya nag-abala pang puntahan ito pa isa-isa sa kanilang mga pamamahay. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, agad naman niyang inilahad ang tungkol sa mga nangyayari. Matapos naman yung maunawaan ng grupo, imbis na magpatuloy sa pagsasaya, pinili nilang iwan yun pansamantala. Habang binabagtas naman nila ang daan, halos hindi na niya mawari kung ano ang kanyang nararamdaman. Yung puso niya, iniisip yung kapatid niya, habang ang utak naman niya, labis-labis na nag-aalala para sa kaibigan niyang naiwan.
Maya-maya pa, pagbalik naman nila sa baryo, bumungad naman sa kanila ang kolektor na kasalukuyan ng pinaglalaroan ng mga nilalang. Iba't ibang uri ng mga hayop ang lumala pa rito at sa estado nito, alam niyang kumalas na ang wisyo nito. Pagsilay naman ng mga antingero sa mga aswang, hindi na rin yun nagdalawang isip pa na sumugod. Bawat isa sa kanila, ipinamalas ang kanilang mga abilidad na siya namang naging daan upang mapansin yon ng kapatid niya. Subalit sa kasamaang palad, maging ang mga antingero man, walang panama sa mga nilalang nakasama nito. Halos segundo lang din ang dumaan nang sabay-sabay na matalo ang mga antingero. Dahil sa lakas ng mga ito, yung mga antingerong nakaligtas pinili ng tumakas. Subalit ilang metro lang ang layo nila noon kay Postasyo. Nagawa na sila nitong mahila pabalik dahilan ng mabilis nilang kamatayan. Sa pagtahimik naman ng buong paligid, bumungad sa kanya yung kapatid niya na nakaupo sa bangkay ng mga antingerong yon. Panay din ang pagngisi nito habang nakasilay sa kanya na parabang natutuwa pa sa mga ginawa niya. Matapos naman nilang magtitigan, bigla naman yung lumundag papalapit sa kinaroroonan niya na siyang naging sanhi upang mapaatras siya ng bahagya. Kahit gustong-gusto niya na noong tumakbo, pinili niya pa ring manatili. Gawa ng ang nasa isip niya noon, walang iba kundi ang kagustuhan niyang mailigtas ang kanyang kapatid. Kuya, bakit may hina ang tinawag mo? Wala ka man lang bang nahanap na mas malalakas pa sa mga to? Hindi sila karapat-dapat na pag-aksehan ko ng lakas. Kuya, sumama ka na sa amin. Sa tulong mo, masasakop natin ang lugar na to. Wika ng kanyang kapatid. Nang marinig naman ni Potasyo ang sinabi nito, bahagya namang nawala ang takot na umaapaw sa kanyang katawan. Dahilan para masagot niya yun ang, hindi ko gusto yung naiisip mo. Alam kong hindi ikaw yan, boy. Mag-isip ka. Hindi ikaw yan. Matapos naman itong mailahad ni Postasyo, dali-dali naman yung umatras habang pinagmamasdan ang bangkay ng kolektor na hawak-hawak ng mga nilalang. Maya-maya pa, nang wala na talaga siyang pagpipilian, agad naman niyang sinugod ang gabunang humahawak dito, sabay untay ng saksak gamit ang kanyang itinatagong punyal. Dahil sa naging kampante naman ng gabunan na yon, hindi ito umilag sa kanyang ginawang pag-atake. Pagbao naman ng krus na hinugot niya, bigla yung umatungal ng malakas at kasabay nito ang dahan-dahan nitong pagkaagnas. Sa pagkamatay naman ito, galit na galit naman ang mga kasama nitong tumitig sa kanya. Nang akmang papasugod na ito, bigla naman yung pinigilan ng kanyang kapatid habang nagwiwika yon sa kanya ng, kung gusto mo talaga akong pigilan, alam mo na kuya ang iyong gagawin. Hindi mo ko kayang paslangin. Matagal tayong nagsama. Alam kong nakadepende ka na palagi akong nasa likod mo. Hindi ba kuya? Pagkalahad naman ng kanyang kapatid sa mga katagang yon, kitang-kita naman niya ang demonyong namumutawi sa mismong mukha nito. Nagsimula na ring magliwanag ang suot-suot nitong singsing na siyang naging sanhi upang mawala ang wisyo ng kanyang kapatid. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman niya itong sinugod, subalit bago pa man niya yun malapitan, kitang-kita niya kung papaano siya nito napugutan ng ulo. Akala nga noon ni Postasyo patay na siya. Pero pagdating niya sa lugar na nilisan ng kanyang kapatid, napansin naman niyang hindi pa siya nabubuwal sa kanyang kinatatayuan. Dala naman ng pagtataka,
Agad naman niyang hinawakan ang kanyang leeg para kumpirmahin kung totoo ba ang kanyang nakita. Nang mapagtanto naman niyang buo pa naman ang leeg niya, ipinagpatuloy niya ang kanyang pakikipaglaban hanggang sa maulit pa ng maulit ang ganoong pangyayari. Sa puntong yan, wala na talaga siyang kaide-ideya sa mga nangyari sa kanya, pero pinipilit niya pa rin ipagpatuloy ang mga bagay na kanyang nasimulan. Sa loob ng 1 oras nilang pagbubuno, nasaksihan ni Postasio ang iba't ibang sanhi ng kanyang kamatayan. Ayon sa kanya na, dahil sa ganoong pangyayari, muntik-muntikan na niya yung ikabaliw. Mabuti na lang hindi yun nangyari dahil sa kagustuhan niyang tulungan ang kanyang kapatid. Ilang minuto pa ang lumipas, nagawa na niyang maitarak ang krus sa mismong katawan nito. Paghugot naman niya rito, agad namang kumalas ang singsing na nakasuot sa kamay nito na siyang naging sanhi upang magsipulasan ang mga gabunan na kasama nitong nananalasa sa baryo. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa paligid, mangiyak-ngiyak naman siyang nilapitan ng kapatid niya na nag-aagaw buhay. Pinilit niya pa yung dalhin sa bahay pagamutan pero ito na mismo ang tumutol sa nais niya. Ayon sa kanyang kapatid, hindi niya na yun matutulungan pa dahil sa demonyong kasalukuyang naghahari sa katawan nito. Ang tanging paraan para yon ay matalo, isama yon sa kanyang pagkamatay. Kuya, hihilingin ko sana sa'yo. Ibalik mo to sa lugar kung saan natin to nakuha. Gawin mo ang lahat upang hindi na to matuklasan pa ng iba. Ipangako mo yan, kuya, sapagkat yan lang ang nag-iisang pabor na ikakapayapa ng aking kaluluwa. Wika ng kanyang kapatid habang medyo hinang-hina na ito. Nang marinig naman ni Postasio ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman siyang sumang-ayon. Matapos naman nilang magkausap, agad din naman yung binawian ng buhay na siyang naging sanhi upang bumuhos ang kanyang emosyon. Sa paglipas pa ng mga araw, bumalik ng gubat itong si Postasio. Kagaya ng ipinangako niya sa kanyang kapatid, hinanap niya ang baul na nakuha nila, tapos muli niya itong ibinalik sa sapa. Pero alam niyo, pinuno, na kahit ilang taon pa ang lumipas, nanatiling sariwa sa alaala ni Postasio ang baul na nagmula sa kapanahunan ng paghahari ng kadiliman at ang mga nasa loob nito na pagmamay-ari ng sakim na babaylan. Okay, opinyon ko sa kwento. Sakim yung babaylan. Parang bihira ako makarinig ng ganun. Kasi ako, sa pagkakaalam ko, yung mga babaylan talagang sobrang matutulungin yan eh. Well, may mga babaylan na sobrang matulungin pero sobra rin humingi ng kapalit. Tapos meron namang babaylan na tumutulong pero hindi humihingi ng kapalit. Pero yung pagiging sakim, ngayon ko lang narinig to. Hindi ko alam kung sobra ba siyang nalunod sa kapangyarihan ng kaliwa kaya niya naisipan yung ganitong bagay. O meron pa siya talagang sobrang bigat na dahilan na hindi na lang nabanggit dito sa kwento. Kasi ikaw, kaya mo gamitin kanan kaliwa. Tapos naisipan mo yung sarili mo na kapag may kumuha ng gamit ko sa kanan, dapat may pangontra rin to. Dapat meron ding gamit sa kaliwa na kasing lakas ng gamit na yon para paglabanin ko pa rin sila parehas. Diba, pwede namang ilayo mo yung dalawa o yung kaliwa, sunugin mo. Pwedeng ganun, diba? Pero, syempre, wala tayo sa posisyon para pag-isipan ko ano ba talaga yung dahilan ng babaylan kung bakit niya ginagawa yun. Tsaka, yung kasi yung sinabi nung kolektor, diba? Sakim. So, siguro, ito na lang rin ang isipan na gawing titulo ng kwento natin.
Kasi ako para sa akin, di yung pagiging sakim eh. Meron tong malalim na dahilan kung bakit ganun. Pwedeng ayaw niya nang ipagamit yung mga gamit na yun na nagamit niya na. Kasi di ko talaga alam eh. Basta may dahilan to. Kung ano man yun, yun ang siguro yung pag-uusapan o magiging argumento natin sa comment section. Kaya kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.